to my YouTube channel. It's Sunday, and for today's video ay lalagyan natin ng plastic varnish itong side na to kasi part pa to sa wall pa sa room ng tatay at saka ni Duducho. Kasi yung kuya, yung ginawa ng kuya ay naglalagay pa siya ng skim coat. So ako naman dito, unsa ko tanong na? Tanong ko ba nas ni Agnes nagkuha? Unsa ko tanong na? Marawa libre. Bibili muna ako ng gulay kasi may nagtip. Ay, nakabili po tayo ng gulay. Yung sari-sari. So, ayan. Yung gamit ko is yung plastic varnish na yellow orange. So, ito po yung gagamitin natin. Oops. So, inuuna namin yung paint at saka yung ito. Kasi, maybe next week, yung yung flooring. Kasi pag unahin natin yung flooring, yung vinyl tiles, pag nilagyan na ng paint yung wall, maano po siya, madudumihan. So, let's get it started! Magko-complement kasi yung yellow-orange na varnish sa pagpag. At saka ito din yung ginamit ko doon sa front. Maganda siya tingnan. So yung wala pa tong room, dito na area, likod ko to. So, parang tambakan. Dito nakalagay yung rabbit before. But for now, kailangan natin pagandahin. So, tingnan niyo, mga po yan ng ulan before, pero ngayon hindi na po yan makuulanan dyan. So, matatanggal po yan pag malalagyan na ng skim coat. Unahin po paglagay yung skim coat and afterwards, yung yung paint na. Skim coat muna bago yung paint. Yan ang makikita nyo na mag-iiba po yung tulay. Iwan ko kung magkasya ba ito. Yung dalawang lata. Dalawang bote pala. Pinapakabuti din yung magkamas tubangan niya doon. Pinapakabuti din yung magkamas tubangan. Nakuha, parang, Ha? Uy, bumbay ko. May bulsa sa kuna. Again, dito.
last buwan, 20. Ano kasi yung likod dito is ano, yung dining area. So parang ano to, double walling. Yung ginagawa namin dito ng tatay. Pagpag sa labas tapos doon sa loob. Plywood. 1/4 na plywood. Yan! Lumiwanag na po siya. Liwanag sa dilim. Almost done. Kim Kim! Magpapalala ng silikon dito tayo eh. Gamay lang. Sorry. Tapos natin yung mga bata. Ladies and gentlemen, presenting. Ayan. Natapos po natin. So, thank you so much for watching my video. And may ano pa dun, may isang side pa ng wall. Wall po ng kitchen na pa-plastic varnish na natin. Thank you so much for watching my vlog. This is Drew Boring Morning Fitness 6 minutes. Bakit na nyo alas katang God is good all the time. Hindi ko alam kung paano ilagay yan. So, maliwanag na po yung room ng tatay at kanito. Thank you so much to Emma at saka Tita Grace. Ayan na. Maliwanag na po yung room nila ni tatay. So, pagkatapos dito, doon na din po kami sa room ko, sa new room ni Drew Barrymore. Ingat palagi. Happy weekend pa sa inyong lahat.